mahal na Pangulo, mga kasamahan sa Senado. Nung bata po ako sa aming bayan ng Batak, Ilocos Norte, lagi akong nakikinig sa mga matatandang nagbibidahan ng mga lolo nila. Si Don Belong at si Apo Aglipay, kung bakit raw binuo yung Union Obrera Democratica. Paano napatayo ang simbahan ng Iglesia Independiente sa tapat ng bahay namin at ang samut-saring gawain ng himagsikang Pilipino. Ang mga revolusyonaryong sina Gregorio Aglipay pala at si Isabelo de los Reyes ang tinutukoy nila. Ngunit di ko maintindihan kung bakit mula sa panunulat, lumaban pa sila sa mga praile, sa mga Amerikano, naglunsad ng kilusang manggagawa at itinatag ang Iglesyang Pilipino. Mga bagay na sa isipan ko ay di naman magkakaugnay. Ang tanging paliwanag ng mga lola ay walang maaapi kung walang nagpapaapi. Upang kailanman wala nang manggagawang Pilipinong magpapaapi, ibinibigay ko para sa inyong pasya, mga kapwa kong mambabatas, ang ratifikasyon ng ILO Convention 190. And today I submit Committee Report 174 sponsoring Senate Resolution number 877 entitled Resolution Concurring in the Ratification of International Labor Organization Convention number 190 or the Convention Concerning the Elimination of Violence and Harassment in the World of Work. Violence and harassment at work is one of the most widespread and pervasive human rights violations in the world. It threatens equal opportunity, destroys human dignity, and finally, degrades the entire society in which such violence against workers persists. ILO Convention number 190 and the accompanying Recommendation 206 is the first treaty to recognize the fundamental right of everyone to a world of work free from violence, free from harassment. It provides the first internationally agreed single definition of violence and harassment at work, defining it as a range of unacceptable behaviors and practices that aim at, result in, or are likely to result in physical, psychological, sexual, or economic harm, and includes gender-based violence and harassment. Nasasaklaw sa kahulugang ito ang anumang pang-aabusong pisikal, verbal, sexual, pambubuli, pananakot, at iba pang uri ng karahasan at panghaharang. Ito na po ang iba't ibang uri ng pang-aapi na sinalarawan ni Dong Belong de los Reyes noong inilunsad niya ang kilusang manggagawa sa Pilipinas noong 1902 upang ipaglaban ang karapatan ng bawat Pilipino anumang sulok ng mundo, anuman trabaho ang ginagampanan. For the convention protects the entire world of work, covering not only places where workers perform work-related activities, whether in the immediate physical workplace or even during work-related trips or trainings or events, employer-provided accommodation, doing virtual work, and when commuting to and fro work. Dagdag pa, ang proteksyon ng konbensyon ay para sa lahat ng nagtatrabaho, regular man o contractual, nasa publiko man o nasa pribadong sektor. Kasama din dito ang mga intern, volunteer, mga baguhan, mga nagsasanay pa lamang at kahit ang mga aplikante sa trabaho. Binibigyan pansin din ng konbensyon ang epekto sa trabaho ng karahasan sa tahanan at kinikilala nito ang mga kababaihan ang palaging naapektuhan ng karahasan batay sa kasarian. Ang konbensyon ay makakatulong din sa ating mga OFW na kadalasan ay limitado ang kaalaman kung paano nila papanagutin ang mga nang-aapi sa kanila sa trabaho at natatakot na baka sila ay mapag-initan kapag sila ay nagsumbong. Under Recommendation number 206,
Member states are urged to implement and monitor workplace policies which specify the rights and responsibilities of the workers and their employers, contains information on complaint and investigation procedures, and includes measures to protect complainants, victims, and witnesses against retaliation. Naniniwala naman akong buong puso ninyong tatanggapin ang aming pasya na wakasan na ang karahasan at pagliligalig sa trabaho. Ngunit bukod sa ratifikasyon ng ILO 190, mahalagang sakupin din natin ang pagpapasa ng mga kaukulang batas at karampatang budget. Let us conduct a comprehensive review of our existing labor and anti-discrimination laws, immediately addressing the glaring gaps in our regulatory framework. With your support, we can quickly enact the enabling measures necessary to extend labor law protection to new hires, job order and contract of service personnel, interns, and workers in our enormous informal economy. Let us finally uncover the invisible workers of the Philippine economy, creating for the first time a directory of informal workers in order to recognize and provide them with the self-same rights as formal workers. And at last, let us aspire for the effective and thorough enforcement of labor laws. We must expand our meager labor inspectorate system, safeguarding inspectors from suit. We must institutionalize effective grievance and redress mechanisms to put an end to violence and harassment without endangering the safety of the workers themselves. We must also revisit existing sanctions to ensure that they truly deter violations and adequately punish violators. Last but certainly not least, in this budget season, let us endeavor full compliance to these our new obligations by providing financing for the hiring of more labor inspectors, additional training for them, the creation of specialized police units, 24-hour hotlines, crisis centers including shelters, the provision of medical care, treatment, and psychological support, among other measures. Hindi madaling gawin ang lahat ng mga ito, ngunit mauuwi sa wala ang pagsali natin sa ILO Convention 190 kung hindi natin pagsikapan ng buong puso at lubusan. Sa mga panahong ito, madalas na umaalingaw-ngaw sa aking isipan ang mga kwento ng matatanda doon sa Ilocos, na sa wakas lumiliwanag na rin sa akin kung bakit nakilahok sina Dong Belong de los Reyes at si Apo Aglipay sa iba't ibang kilusan ng ating revolusyon, waring magkatunggali at di man lamang magkaugnay, pagkat malawak at malalim ang kanilang pag-unawa sa himagsikang Pilipino, na walang tunay na kapayapaan sa ating bayan habang may nang-aapi ng manggagawa at ng kapwa, na walang makatotohanang kalayaan hanggat hindi natin na ipagtatanggol ang bawat Pilipinong inaapi, trabahador man o mamamayan, sa sariling bansa man o sa malalayong lugar, na walang lugar sa lupa man o sa langit ang karahasan at pang-aapi ng kapwa, at tungkulin ng bawat isa sa atin na ipaglaban ang ating karapatan sa pinagtatrabahuan man at sa buong lipunan. Baguhin na natin itong kinagisnang sumpa at sa ngalan at alaala ng mga revolusyonaryong nauna sa atin, ipasa na po natin ang ILO Convention 190. And thus, I now ask for the concurrence of this collegial body in ratifying ILO Convention number 190, the Convention concerning the elimination of violence and harassment in the world of work, so that we may take this first and crucial step towards a world of work free from violence, free from harassment. Maraming salamat, Ginoong Pangulo at mga kasamahan sa Senado, kasihan nawa tayo ng Diyos. Maraming salamat sa ating mga